So hello guys, ako karon sa shore. Akong risgo ni ang kaning camera. Kaya nakita sa luyo dagat, mga narong orasan nagsugod na kadaghan ng mga tao sa likod tanawa. Then dito ka ang sunset, arang sunset ko. Makita ba ninyo? Oh, awa, no. So man, ay nalang kong tanawa, ang sunset na lang. Oh, di ba? Kumusta? Kumusta kamang-kamang di apay? So, paging di agis na nangita di raglab. Ay, bitaw tawa. Si ate oh. Oh. Doon kay si ate makadaglakaw-lakaw oh. Oh, di ba? Ate, kaya mo yan ate. Mura siya si ate Ellen, may. Hi guys! So mag-dinner na mi. Kaya gihapon akong single ngay kaagaw. Nga akong gibaligya. PM is the key. So right now mag-dinner mi amo i-try ang katong Indian restaurant daw nga to sa unahan kay ganahan kay siya i-try. So far mingaw na uy gud akong pagtao mingaw ko sa mingaw na ang beach pero ang tao na adiri ay arot na adiri ang mga tao. Salamat. Guys, awkward lagi. Awkward lagi guys. So na namin diri sa sud sa kasi nga namin diri Indian restaurant. True food angan sa restaurant. So wala ko ako makarelate sa mga food. May diri lang ko kanang kuan. Fried chicken. May chicken, nagay beef. So far afford na to. Wala. Wow, mayaman. Mayaman na dito. Sayang wala si Shari. Ko dali kuwang diri Shar. Kami kaon para ni. Ikaw di kuwang diri Shar. Artani. Mo na may? Ba? Is a lot. Yes. So mo na ang order ni May sa singa na may?
Ano siya kay, I don't know kung tanas ko yun. Tali. Kali, puro na vegetarian. Puro na veggies. Yes. Sure lang pa chicken curry. Ay, okay raman di ay. Good morning. Strolling around the beach lang sa kay last morning. Sa Boracay, sumako sa last morning. So, kumusta yung mga gabi ate? It was okay. We went to friend's hostel. Meet up some friends there. Kanang friends hostel ni Monsa na kanang yun na meet diri sa. Yeah, they're from UK. Pwede ba follow up na to? Kuya, pwede mo follow up balik sa pictures? Oo. Salamat. Amorang gi-follow up ang among pictures ug video sa scuba diving gahapon. Hindi to tulay shit lang camera. Mga nalasa na siya. Pag-i-story ako ni ma'am. Nga naman kuya, nga naman gid. Ang tuyo gid din mo. Hi. Good morning. I'm good. How are you? I miss you too. Yeah. Wait, tapos na. Oo. Wala, bye-bye na. Bye-bye Boracay na. Kapit din ako dira. Si Manong. Sumo na si Manong. Sorry kay Manong ha. Late na gid kayo. Bye-bye. Bye. Thank you, ma'am. Have a safe trip. Sino na ako? Kani, oh. Bye-bye na beach. Bye-bye. Hi guys, I'm at Boracay Airport. Look how crazy is that? Oh, I don't know. I've been waiting for 2 hours, so I don't know what's going on. Next destination is Cebu. Watch it na Passengers, all water landing remove sharp objects from your body. Slip this over your head. Take the tape around your...
vlog. International Airport. Ang Bisayang bakit? Okay, one more. Siya git, gusto ko yung 3, 2, 1, action. Jimmah kabakang Bisayang bakit?